pag nalaman daw yun ng asawa ko, baka mapatay siya. Kasi isipin mo, kung talagang ayaw niya, sa isang beses pa lang is stop na. Nakaulit ng 2, 3, 4 na rounds. Pinaalam ako kay misis na ihatid siya sa bahay nila. Which is pumayag naman. Pero ang tagal din namin makabalik. Almost mag 4 hours din. From 10 p.m. kami umalis. Nakauwi ako is mag 2 a.m. Doon may nangyari na sa bahay nila. Tapos yun, inumpisahan ko sa kiss. Umamin ako sa kanya. Tapos bigla niya sinabi sa akin bakit ngayon ko lang daw sinabi. Kaya may guilt kasi. Parang nagsinungaling kami sa asawa ko. Masarap. Opo, syempre lalaki po ako. Pero siya rin naman po eh. Kasi isipin mo, kung talagang ayaw niya, sa isang beses pa lang is stop na. Nakaulit ng 2, 3, 4 na rounds. Kaya nagulat ako, unexpected na. Hahantong kami sa chuchok-chak-chenes kami dalawa. Kasi nining na siya ng anak ko. Kilala pa siya ng asawa ko. Yung sa time na nangyari po na yun, sinabi niya na rin naman po na hindi na daw mauulit yun. Nirespeto ko po yun, pero may guilt pa rin sa nangyari. Sabi niya, pag nalaman daw yun ng asawa ko, baka mapatay siya. Hindi ka tinanong na misis mo? Ang naging dahilan namin dalawa, kaya nagtagal kasi sa checkpoint. Yun pala sa iba pala ako na checkpoint. Kaya kinabukasan, nag-chat sa akin si Kumare. Sabi niya last na daw yung nangyari na yun. Kung sakali bang Sabi hindi ko, siya nag-chat ng ganun, mauulit pa yun. Hindi na rin po siguro. Hindi na rin Kasi po parang siguro. doon palang may guilt na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.